Hello again, it's me again filming for another vlog. So if you're new to my channel, don't forget to subscribe and hit the bell button beside it para manonotify ka kung meron akong bagong video na in-upload. So for today's vlog, mag-unbox tayo ng in-order ko sa Lazada na dumating nung Huwebes. Kasi ngayon ay Sabado. So ngayon ko lang siya i-unbox. Ito siya. Ito siya guys. Saan ko na? Okay, naka-bubble wrap. Check. Lagi tayong gagamit ng gunting o kaya cutter sa pagtatanggal ng bubble wrap o kaya ng plastic dun sa order natin. Bakit? Kasi tulad nito, ito ang kapal nito. So talagang naka-bubble wrap siya na maayos. Kaya ito kapag kinamay mo, mahirap tanggalin. Kaya yan, gagamit tayo ng gunting. Yan na siya. Hindi ko na tatanggalin sa bubble wrap kasi pwede naman siyang buksan dito. Ano siya? Ano tawag dito? Ito ay sige na, tanggalin ko na. So, yan siya guys. The brush that straightens hair. So, yan. Yung brush. Ito yung brush na sabi nila nakaka-straight daw. So, tingnan natin kung nakaka-straight. Kasi medyo ano yung buhok ko, parang medyo wavy. Tsaka medyo damage na yung hair ko. Kaya kailangan ko nito. Kaya ako umorder. So, ito na. Siguro isasaksak ba muna to? Saksak muna natin. Ayan. Ano nangyari? Umilaw siya kanina. Ulitin ko ha, para makita nyo. Meron siyang off na nakalagay. Yon. Diba? Umilaw siya. So, ibig sabihin, okay siya. Ito yung power niya. Yan. Ito. Yan. Pipindutin na natin. Oh, umilaw. Char. 16. So, depende. Ayan siya. Tumataas siya. Tumataas yung number niya. Bakit? Basahin natin. Ito pala siya. Yan. Temperature setting. When powered on and heating up, straight artifact will display the rise in temperature on the LCD display until the desired temperature is reached. Ah, okay. Kaya pala siya umaangat yung kanyang Celsius. So, yan. Auto shut off din siya, guys. Auto shut off. Pag hindi ginagamit, siguro nag-shut off siya. Automatic. So, ayan yung sa picture niya. Hindi nga nakaka-straight daw siya. Tignan natin ngayon. Tanggalin ko na to. Tada! Ayan. Yan. Kasi ito, yan o. Kasi galing siya sa ribbon. Tapos, nung pinakeratin ko to, parang wala namang nangyari. So, yan. So, titingnan na natin. Mainit siya. Natural plant siyang brush. So, yan.
Tingnan natin. Nakikita niyo ba siya, guys? Sino siya? Pero parang ano, tinaasan ko siya. Baka namang nagsistraight naman siya, no? Naman siya nagsistraight. So far, ang ingay mo. Pasensya na. Oh, diba? Oh, yan oh. Oh, ganda, diba? Yun na siya. Ito muna ang side na to. Tapos mamaya yung kabilang side. Ayan. So, mag-comment na lang kayo kung meron kayong napapansin sa kanya. So far, okay naman siya, oh. Oh. Ganda naman siya. Siguro yung loob, i-plancha din natin. Mainit siya, guys. Mainit. Umiinit naman siya. Ayan, oh. Mainit siya. Ulit-ulit. Anli-anli lang. Mamaya na ulitin na lang natin. Dito naman tayo. O yan o, diba? Diba? Tama, hindi pa talaga ako nagsusuklay simula nung naligo ako. Parang love ko na siya. Charot. Parang love ko na siya. May pag-awit. Oh, mainit na siya talaga, oh. Amazing. Oh, ha? Oh, ha? Oh, ha? Inaasan ko siya, parang hindi ako satisfied sa init niya. Yeah. Kailangan siguro sa kanya, hindi siya yung di ba kapag nagsusuklay tayo, mabilis. Siguro ito kailangan dahan-dahan siya ng bonggang-bongga. Ayan, napaso ako. Yan. So, ingat lang siguro. Ingat lang na madikit siya sa tenga. Yan. Kasi nga, mainit. Palagay ko yun yung umiinit. Yung itim niya, sige, sa loob. Pero ito kasi brush to. Sa buong paligid niya, brush siya. Kaya okay lang yun. Ang umiinit talaga ay yung nasa loob. Yan. Medyo mahirap siya, no? Pag solo ka, no? Matagal na sundan yung vlog ko kasi ang daming ginagawa sa school. Ayan. Tsaka ang tagal nitong na-stuck sa bahay. Tagal talaga, Webes lang naman yun. So, yan. Tagal na yun, excited kaya akong buksan to nung dumating to. So, ano ba napapansin niyo, guys? Okay naman siya, no? I love it. Para hindi na ako magpa-plancha. Nag-order din kasi ako ng plancha ng buhok. Tapos yun. Ayan, ayun siya. Umulit ko.
Well, as far as I can see, okay siya. Okay siya. Siguro kapag o-order ka lang talaga sa Lazada or sa kahit na anong online shop, mag-PPM ka talaga sa mga seller kasi okay naman yung mga seller na yan eh. Basta, sasabihin mo lang na ayusin. Lalo na kapag ipanre-regalo mo, ay naano naman nila, chinecheck naman nila. Tulad nito, itong in-order ko na to. Nag-message talaga ako sa seller nito. Sabi ko, pakiayos po ah. Kasi nakikita ko sa mga reviews parang yung iba, hindi okay. So yan. Ito, okay naman siya. Talagang umiinit siya. Tsaka nakikita nyo naman medyo nag-straight yung buhok ko. Yan siya. Isa pa. Sa likod eh. Mainit siya. So, tama na natin. Final supply. Final brush. Ayan. Okay na siya. Tcharan! Ito na siya. Okay ba siya? Oh, di ba? So, yan. So, kapag i-off, syempre dun sa power off lang. Ayan, 200 ko siya, guys. So, kita ba? Yan. 200 ko siya. So, i-off ko na kasi okay na ako. Satisfied na ako dito. So, ito na yon. Ito na yung result niya. Ito na yung result ng plancha. Yung, itong straight artifact. Straight artifact ang kanyang title. Title daw! Yan, straight artifact. Maganda siya. So, kung gusto niyo rin mag-avail nito, ililive ko yung link sa description box para diretso na kayo dun sa mismong product. Tapos, yun, mag-avail ka kung gusto mo. Kasi ako, nagustuhan ko siya. Maganda yung review ko sa kanya. So, babalikan ko mamaya yung para 5-star to sa akin. 5-star. Yan. Char. Kaya lang ang init. So, malamang mag-iipit din ako mamaya. Talagang tinest ko lang siya. Pinakita ko lang sa inyo kung okay yung product. So, ayan. Okay naman siya. Kung nagustuhan niyo yung vlog na to, huwag niyong kalimutan mag-subscribe. Tapos, i-hit niyo na rin yung bell button dun sa tabi ng subscribe para manonotify ka kung meron akong bagong video na in-upload. So, yan. So, hanggang dito na lang tong vlog na to. Maraming salamat sa pakikinig. God bless us all.